Hi guys! It's me, Michelle V, and heartish welcome sa akin YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang tanghali. It's already tanghali na. At anyway, ayan, so, kanina pa kami, as in maga kami nagising sa dahil may mga ginawa kami. At ayun, yung isa sa mga ginawa namin is deep vacuum kami dito sa aming mga tepish or, ang tawag ito? Ano ba sa English to? Nakalimutan ko sa ano. Ayun, carpet. Ayan, yung aming carpet kasi matagal na siyang bina-vacuum ko lang siya dito talaga yung vacuum namin. So, ngayon, vacuum namin siya with deep cleaning talaga. So, ayun, pakita ko sa inyo yung clip lang. Ayan, so ayan siya guys. Maganda siya as in. Ano siya? Anyways, ito siya. Nakatabi dito sa may gilid namin kasi hindi pa kami tapos kasi mamaya yung mga car seat naman namin. So, ayan guys is pwede siyang rentahan dito. Rentahan. Hindi naman siya kailangan, for free siya. Ang kailangan mo lang bilhin is yung yung liquid na panglinis niya na para lang sa kanya. Ganon. So, yun. Ang kailangan mo lang is yung yung tinatawag nilang caution, caution. Na tawag ito? Security deposit in case of may masira or baka hindi mo na ibalik. So, ganun. Ayun lang yung doon kasi kailangan mo mag security deposit. Ayan sa yun ang pero pagka naibalik mo siya at lahat is in good condition at wala namang babalik sa'yo yung security deposit mo siya. Ayan. So, sa pala yun guys, sa DM. Ayan. So, yun. Kasi pag chinek namin kung magkano siya, din siya, nasa €500 din siya. So, ganun. Kaya mahal din yung security deposit niya. Kasi mahal siya. So, yun. So, tapos na kami tugay sa aming tepish. Ayan, malinis na siya. Ayan, ayan. Malinis na yan siya, guys. Lang kasi may TV, diba? So, nabalik ko na yung mga upuan. Ayan, malinis na siya. As in, na-deep, na yan siya. Na-deep clean na siya. Okay na siya. And pati rin yung nandito sa aming lahat ng tepish namin. Anyway. And then, tepish or the carpets namin sa bahay. So, ayun. Okay siya. Kasi, halimbawa, nakabili na kami nung diba? Nung pricey lang din yung nila, €18. Yung nila, yung panlinis nila na nabibili din sa kanila lang din. Ayun. And, yeah. Pwede mo naman siya gamitin ng how many times. So, ayun. Kasi hindi naman kailangan madami ilalagay mo. So, maganda siya kasi as in deep cleaning talaga. Maganda yung linis niya. Ganyan, grabe. Nakita ko yung grabe kadumi ng aming tepish. Ganyan. Kasi yung normal na vacuum ko lang dito sa bahay yung ginagamit ko. Tapos, minamap ko lang siya. Tapos, alam mo yun, yung sa ganun. Yung sariling ko lang ba. Pero mas maganda talaga yung vacuum na yan. Ayan. Ito. Ayan. So, yeah, yung asawa ko nasa baba. Ngayon naman guys, is prepare ako ng lunch namin kasi 12:00 na. Ayan, pizza. Yung sa asawa ko ay maliliit. Ang tawag nila ay picolino. Yung sa akin yung yung Hawaiian. Ganyan. So mga lang yan guys. Ready, na yan. Tapos, ino-oven lang ba? Ganun. Tapos ito kahapon, bilihan ako ng asawa ko ng milk tea. So, ayun. Ilang gagawin namin guys. Tapos mamaya darating yung aming bata dito. Ayan. So mamaya lang kami. Tapos kasi mamaya sasakyan naman yung aming linisan yung mga car seat, lahat ng upuan ng sasakyan. Ganun. Para siya, deep clean siya. Kasi hindi naman kami yung nagpapa car wash. Kasi sobrang mahal din naman yung car wash dito. Kaya saka ayaw ng asawa ko. Nagpapa car wash kami, pinsan pagka kailangan yung sa labas ba. Yung papasok sa ganun. Basta yung labas na, basta ganyan. So, ayun. Ayun lang naman. At yes, antayin ko lang tong maluto tong aming Tapos magla-lunch na kami ng aking asawa pals. Ayan, so, as in, grabe yung aming kabisihan ng aking asawa pals. And yeah, anyways, update ko na lang kayo guys later. So, yan. So, ito na yung asawa ko guys. And tinatawag nila na picolino. Ito naman is tomato and mozzarella. Ayan yung niyan. So, ito yung sa asawa ko guys. Sabi niya 10 pieces. So, kaya yan, 10 pieces. Nice update. So, na ako tawag dito? Nagtagal, tapos na kami as in,
nandito yung aking halaman ako dito kaya tapos na yung aming pag general cleaning na aking asawa. Anyway, siya na naggumawa ng sasakyan. Tapos mag-DIY ako ng pambulaklak, charot. Ito ay dati to eh, pero ko siya ulit. Tatanggalin ko siya dito sa pinaglagyan kasi gagawin ko siyang bago. You know what I mean is halaka. Sus, nagkalat pa ako. Diba? So, ayan. Yarn. Christmas deco. Christmas deco. Yarn. Tapos, dito ko nilagay. Ay. Pag-ibig. Ano ba yan? So, hindi ko magawa. Sana naman magawa kita. Laki lang pa. Kailangan ko siguro. Kasi, ang ganda kasi nito parang Christmas. Parang maganon-ganon pang Christmas. Parang maliit yung pagkakaano ko. Kaya, tapos ito, tatanggalin ko rin ito, guys. Halaka. Parang hirap niya. Ano ba yan? Or ito na lang ilagay kong ganito dito sa loob. Ay, nako. Pag ganito na lang. Ba't ko pa naglagay-lagay ng styro sa loob? Hirap naman ito. Charot. Nakakainis. Ayaw ko na nito. Ito pinagagawa ko sa loob. What are you doing? Sauce din na. Charot. Ito na lang. Pero gusto ko kasi sana is, medyo ba siya, mataas-taas ba sauce. Nilagay ko to. And then, lagyan natin sa kilid-kilid. Ayan, very good. Pero kasi, bawal kasi nakikita yung niya. Sabi ng asawa ko, nagsasalita sa anong ginagawa ng asawa ko. Nagsasalita siya mag-isa. Kausap. Tapos na siya sa baba eh. So, bumili pala kami ng ng bed. Ayan. Bumili pala kami ng bagong bed. Yung pala yung air bed. Kasi, dito yung aming bata, guys. So, kailangan namin siyang at saka na siya ngayon. Malaki na siya kaya. Yun. So, that's what I'm doing, Melody. Where's the bed ahead? See? Bed. Sag mal, Schlingenschen sleep, ne? It's the longest time, 2 weeks now, eh? Yeah. And every school holidays he's here, so it's longer. So we really need to have the bed. This is it. Right now. I'm changing the flower here. Oh, it's the manual. Find another flower. Oh, it's a little bigger also, yeah. Mein Gott, was we need is an adapter. Das ist doch nicht normal, diese. What? You must write in the workshop. What is this one? Oh, the manual. Yeah, need so big adapter. So you don't have them small. Nee, das ist small, only here. In the workshop have the big. We don't have like this. Nee, ich have nothing here. You said we buy one, the small. Was? We buy like that for the air, for the bicycle. Yeah, for bicycle. But look here, for the hole. We will make inside. You need a rubber. I have this rubber in the workshop. So you need to drive in the workshop. Maybe. Something like this. Nee.
Langsam langsam, maririnig ko. So Stop TV, das kann man Auto da tun. Two thousand years later. Daming Corbis. Hmm? Links? Where? Here? Corbishaw, 2025. Oh. Here, daan. Here. Ang ganda ng paligid. Rafaelis Rignet. Come. Oh, Sean. Rafaeli boy. Aba. Emotional. Rafael Walits. Hey guys, update. So this is the next day at ayun. Ano to guys? The next day, the next day. Ang dami ng mga next day. Ayan. So nandito pala ang aking bata. Ayan. Kaming dalawa ay nagde-date dahil trabaho yung aming tatay. So, ayan. Ako ay cappuccino. Siya ay tawag ito, kakao. Tapos cake yung akin. Hapon na guys. Tapos sa kanya ay isda. Romanis. Oh. Romanis. Mm. Romanis. Mm. Romanis. Blackout. Romanis. Ayan. Sa kanya tawag ito? Laks na may kartoffel at Lata? Kada pala ito? Ito very much. It's for me. It's done. Kut ba? Laka. Asin guys. It's done fresh laka. Ha? Sehr asin guys. Ja, sehr gut. Sehr gut. Lampar. Ini smooth dan happy deh. Magst du das auch? Ja. Probier mal. Nur die Sahne. Dann setz dich, wenn die 2 Einkaufsmäuse fertig sind, setzen wir uns rein. Müssen wir nicht essen. Sahne. Und Sahne. Jeder was er will. Ist dein Kartoffel, ja? Alright, I'm gonna give more yun. Ist lecker. Das ist nicht Sahne, das ist Joghurt. Joghurt. So yun lang guys yung vlog natin. Ayan, sana nag-enjoy kayo. Kahit konti lang. Ayun lang. So yun. So thank you so much guys for watching and I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet and I will see you in our next one. Always smile and God bless all.